Yun. Nakayari mga kachoy. Wala. Laki. Yako. Laki oh. Wala, ang bigat. Laki mga kachoy oh. Good morning mga kachoy. Daming meet tayo ulit mga kachoy dito. Ito yung nakawala ko dati yung nakuha ko dito lang kasi sumabit lang, malaki sana yun. Paano masabi? Try natin ulit dito mga kachoy. Yun. Good morning sa inyo mga kachoy. Samahan nyo ulit ako dito mga kachoy. Yun. Guadalupe Bridge. Dito ulit mga Guadalupe anglers. Yun. A few moments later. Yun. Nakayari mga kachoy. Wala. Laki. Yako. Laki oh. Wala, ang bigat. Yeah. Grabe. Laki mga kachoy oh. Bigat. Ang laki mga katoy oh. Oh, laki. Ah. Yari oh. Grabe, ang laki mga katoy. Balina. Oh. Grabe, ang laki. Pinagat niya talaga oh. Uy. Ang laki oh. Ah. Grabe oh. Ang kunat. Lunok na lunok oh. Yun. Ang laki mga kachoy oh, laki. Balina. Yun oh. Ayos. Napakawala natin. Yung mga kachoy, lalaki na nakukuha rito. Kuya rin dito, ang laki yung dalawa. Ayan o. Rapla, kasi dalawa. Tilapia, no? Oo, laki. Dalawa. Mas malaki yun o. Payat lang. Yung payat lang. Ito yun, laki o. Nasa ano yan, may kalating kilo. No boss? Hari na naman mga kachoy, chamba. Yun o. may sayaw po. Nakuha na tira tayo. Yun 1-0. A few moments later. Yun. Pangalawa. Ah. Grabe. Mautak din yung janitor oh. Oh, kinakalang niya yung ano para di siya makuha. Kinakalang niya yung ano mga kapatid. Ah, grabe ang laki. Yun.
Pangalawa. Puro janitor fish ata na mabuha natin. Mas malaki ito mga katoy ah. Oh. Ano siguro to? Supervisor nila? No. Grabe. Yun. Mga katoy oh. Yo, laki. Ginagawa mo. Supervisor siguro to. Pag ganito pala yung aso. Laki. Nakawala natin ulit. Laki, nakadalawa na tayo. Ayan o. Kuya nakakuha. Ang laki. Woohoo! Yun. Ayos. Dito na naman kami sa mga patulay. Ang dami. Malaki oh. Yun. Wala. May nakawala pa ng papla. Brad, nakakawa ka na? Ayun, meron. Ayun. Yung no? Andun, nakatali. Yun, nakayari ito dalawa. Ay, tatlo. Nakakatoy, oh. Matropa. A few moments later. Yun, nakayari mga katoy, oh. Yun. Dami na daw nahuli nila mga katoy. Yun. Yun, ang dami. Panalo sa huli. Yun, ang dami. Ayos. Ang daming ano nga rin ngayon. Kabila rin, meron. Yun. Mukhang tumatama mga anglers natin dito sa may ano, Ilog Pasig. Nakakuha sila mga kasi oh. Oh, dalawang malaki. Nakababad. Oh, mayroon pa. Ala, ano yan? May pagong. Ginagawa mo. Di ba ano yan? Bawal yan ha. Nangangagat ba yan? May pagong na rin pala dito sa ano, Ilog Pasig. Yun sa ano, ang laki oh. Nakatali na. Mayari ng pagong mga katoy. Try natin dito mga katoy. Chamba-chamba, diyan ka pala lumipat. Yeah. Try natin, isa lang, isang ano lang. Isang pain lang. Pauwi na raw, maya-maya ka doon. Wala, 0. Dalawang janitor fish lang nakuha doon mga kasi. Sa may ilalim. A few moments later. Nakayari si Chamba-chamba. Iangat mo na, nakawala pa. Ay. Ang liit naman yan. Yun. Sana all, ibibigay lang. Kaya ganun kabait si Chamba-chamba mga katoy. Yun. A few moments later. Ulan na mga katoy. Sayang. Hindi tayo nakahuli ng tilapia mga katoy. Dalawa yung pamingwit ko mga katoy. Di ba na nakaisa.
Malakas na ulan mga katoy. Uwi na lang mga katoy, uwi na lang. Salamat sa inyo sa panonood. Mga kasunod katoy dyan. Maraming salamat. Sa mga bago pang subscribe sa akin, maraming salamat sa inyo.